guys, good morning mga tos. So guys, welcome back sa ating channel. So for to this video guys, pupunta tayo ng Zambales. So ayan guys, mayroon tayo dun gagawin. So kasama ko na naman si Master Jeep lang sa kalab. So shout out, good morning. Kasama ko din si Master Todo, andyan sa likod. Ayan. So pupunta kami doon sa Zambales guys. Kulong kasuroy naman masyado. Tapos nakarating na kami dito sa location, no. So
So mining site pala to. Ito yung unit niya, Shackman. So, makina Cummins. So concern nila, ano, ayaw daw ma-engage yung kambyada kasi sira daw yung clutch lining. So tingnan natin. Nandito tayo sa bukid. Bukid. So yan guys. So yan guys. Check natin kung ano yung sira sa ilalim ng transmission. Clutch lining. Ayan. Papalitan natin yung bago. Tsaka ano guys, yung presyo din. Tsaka ano din. So palitan ng bago guys. So nababa na yung ano, transmission. So nandito tayo sa bundok. So ayan guys, tapos na yung ginawa namin, pinalitan. So pauwi na lang kami. Okay na guys. So okay na guys. So ayan mga katols, okay na. Pauwi na kami sa ano, Pulilan, Bulacan. So thank you for watching. Bye bye.